Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyon-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3384. Pangasinan, let's play Small Town Lotto. Are we ready? Ibabalik ko naman po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Are we ready?
25, 845 10 draw are the numbers 35 and 04. 35 and 04 and stock order. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong steel draw. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Lester Hermanson at sasabi, PCSO ay hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for the April 21, 2025, 845 PM draw are the numbers 35 and 4. Are the numbers 35 and 4 in exact order. Sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto.